Hey yo, straight to the point. Yesterday, sa gabi niya, doon kong McDo. Kaya you know, I really love McDo, my man. I really love McDo, mga espre, no? Those fish o filet. Those are bueno. Those French fries. Hantod karon wa gyap ko kabalo nga ng French fries ang tawag sa fries nga French. As a matter of fact, boys and girls, ladies and gentlemen, if I had a chance to choose between Jollibee and McDonald's, I'd rather choose Jollibee. So mulang taon na taaning kaning kaya mo advertisement by McDonald's, no? Ilang taon na to kung maigo pa jud akong kasing-kasing ani. So good na ta. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Bilisan eh. Kasakit. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Kaya niya. Kaya mo. Move on na lang kita. So mga to guys, no? This video, nindot yung kasi message, no? Kung kaya niya mag-move on, dapat kayanon po nimo. Dapat kayanon po na ako. So sa mga babae, mga chika babes, nang wa pa ka move on, isa ra akong maingon sa inyo, move on mo. Kung di mo ka move on, PM lang sa kuha. Available man ko. Bitaw real talk lang, bitaw mga friends forever, no? Kana yung mga loved ones nimo. Example, boyfriend nimo niya nabuwag mo, nya wala gi chance nga magbalik mo. Nagani moment no nga makakita gyud ka sa imong true love. And true love waits, no? Because love moves in a very mysterious ways. So believe in love, guys. Believe in love. As a matter of fact, guys, no? Kung willing lang yung kamhulat, the right person will come. Waka kabalo basig silingan na nimo. Waka kabalo basig tapad na mo ron. Waka kabalo basig the right person for you is the one you are watching right now. Bitaw, thank you bitaw kayo sa paglantaw. Like and subscribe kung ganahan kaning video, and comment lang mga Ask Glenn, masig na mo yung mga pangutana sa ko, masig makabot ko video ba about Ask Glenn. So thank you for watching, like and subscribe, and peace. How can I get your love? Hey yo!